Kamusta mga tropa? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ay kung paano ba mag-diagnose ng AC cooling system, no cooling. Isasama na rin natin kung paano ang flow ng freon at kung paano basahin ang manifold gauge at kung anong ibig sabihin nito. At kung gusto mo ng ganitong mga usapan, ay mag-subscribe ka na para ma-notify ka sa mga video na aking i-upload. So, basic procedure ng diagnosing for AC system, low cooling or no cooling. Una, start the engine, switch on AC switch. Kung not working ang switch, check fuse, lines and plug connection. Check freon reading, check AC switch. Pero kung nadali na sa fuse, kahit hindi na gawin ng ibang procedure. Pangalawa, check AC compressor, visual check. Kung hindi gumagana, check freon reading, check voltage supply, check fuse, lines and plug connection, check relay. So kung walang belt, install muna ng belt, then proceed diagnosing if necessary. Pangatlo, check aux fan. Kung hindi gumagana, check freon level reading, check voltage supply, check fuse, lines and plug connection, check relay. At dumako muna tayo sa iba't ibang reading ng manifold gauge at ano ang ibig sabihin nito. Dapat alam din natin paano basahin ang manifold gauge para madali lang mag-diagnose. 30 to 40 PSI low side, 180 to 25 PSI high side. Yan po ang normal reading. 50 to 100 PSI low side, 200 PSI high side. Mahina ang bomba ng AC compressor. 10 to 20 PSI low side, 150 PSI high side. Kulang ng freon. Mahina ang lamig ng aircon. May leak sa AC system. 40 PSI low side, 250 to 350 PSI high side. High pressure, madumi ang AC system. Auxiliary fan not working. Barado expansion valve at filter dryer. Overcharge ng freon. 10 to 0 PSI low side, 200 PSI high side. Barado ang expansion valve at filter dryer. Ngayon dumako naman tayo sa flow ng freon. So, nagsimula po yan sa suction ng AC compressor. Tapos, i-discharge ang pressure, high temperature, gas refrigerant. Tapos, dadaan ng condenser at filter dryer. Paglabas, magiging pressure, low temperature, liquid refrigerant. Pagkatapos, dadaan sa expansion valve. Paglabas niyan magiging low pressure, low temperature, liquid refrigerant at papunta na sa evaporator. At magiging low pressure, low temperature, gas refrigerant. Tips para malaman kung may leak ang evaporator, magsahod po ng tulo ng aircon sa malinis na lagayan. At kung hindi malinaw ang tubig, ito po ay may leak.